Gusto de tinalagyan na o apostoles kong sinta, sabi ng ipamungan na iyong ikit kalado. Sabi ko kukulong tutupot ka, katutupot ka tungin mo. Ako pinako, Jesus, at ilang dewa walang loob, dekak nagkakisip ulo. Karelano pinulit na ngiti ng maestro malang, nanungke kong pamalala na di kong may nakautang. Ngiti ng maestro malang, nanungke kong pagmulalan, ating kong may nakautang, narupang kong isipan. Yung tanggalan yung tanggalan yung anak. Damat at bitis kung adwa, himbayo ng akilala. Kung ako aliwaya, maestro yung maligaya.
tambang ang estireo. Wala akong boss.
hindi matiyuman, kahit apostol ang yabi. Hinya mo pepa, hinya mo pepa, kityaba. Kahit ang apostoles na, ni Jesus kawa linaya, hindi man mo malungkot, kaya pamandi kang nalang. At naitinglog ka nga't walang walang tulungin. Hindi ba't ng pag-ulala, itinampak estomala. Balak maniwalang kunik, hindi ba't na pag-ulalan. Hindi ng maestro malang, kagitang ang kapitin. Intigas ng Jesucristo, piling apostoles ko, inay kong pinili ko, inirambang saksi ko, kinangang tepat inyato. Isa tayong pabawal at sablang tao, kinsing lupa. At Diyos kang panaralan, balang sumising matibig. Sablang tao, kinsing lupa, na Diyos kang panaralan, balang sumising matibig. Hindi padang kasalanan. Manibat king Jerusalem, sa blanibutan yung tabing. Panuroyin kasakit, kahit tahong may panginig, isa lang nakag-edusin. Kuya Panginoong tao, aralan yun, piyagan yun. Itanggap yung bautismo at maniwala kay tayo. Aralan yun, piyagan yun, itanggapin bautismo at maniwala kay tayo. Malyari kay nung hanapin at tanggap, kahit isa pabinyag, kaya magkamit patawad, alam sa langit ang miras, kinapit niraranggap. Sundara kung paniwala, isang layong ipanarap. Pakumening pagdinan, lubos yung kapayarian. Isang layong ipanaran, pakumening pagdinan, lubos yung kapayarian at dapat kay magsigaw. Nung matutuso
yung matutusoy ang tao. Libat din sila, libat din siring demonyo. Agad yang belis, agad yang belis tunayo. Pangatumin lagyo mo, lagwan ni manuso. Doon malaki takabanda. Alang maili na eh. Inin naman. Diego kanyan. Diego palagi lalaki legs ng kay Gerald. Ano kasi Gerald? Ano kasi Gerald? Malulunay ka niyan wawa Diego. Pag ilatagin niya. Pangayak mo sa kanan. Liwangan niya ako ay kakayang nakabang mo sa ano. Surin, nasa. Dahil kakabina na kapalitin. Hindi may makalantin siya. Ikaw!
Nagkagandang ayos. Makain ka. Baka pati na ako naman bitan kasi at lukumal ka kapal niya. Bakit lukumal ka kapal? Huwag ako may puti ito. Uy, nakalive kayo. Maglawin kayo, wait ang ito mga mga live ko. Ay, mga live mo. Tignan niyo ko. Ay, Haji. Dito. Babad niyo ko sa'yo. Sakal dapat ko kumana ng 36 lang. Pati kanya mag-comment lang. Okay, oo nga, mapag-islis lang ako nung makakit na ka. Hindi pagdapasarap Damay bating yun sa nagkaulaki Butang yung ka Maduling na sa tingkarenta Bumayin Sa langibot tayong tangin Panunuyin Nagdating Parang tao e mahilig Kung salamat Pag-iusin Inuyabati Inuyabati ng tao Alam mo ibigyagan Iintan at ito Itagating bawat isipon At maniwala kay tayo Mayari kita pasundot Ay, saan kayo? Malapit kaya ang pangakilay Sa bayan Malapit Inulit niyang minuli kayo, inulitan natin sa Lolesa! Hindi ko mapansin
Wait lang na. Wow! Inlet! Ano ang camera? Anong bebe mo eh? Ang iya ko, yung dasal na ni kayo. Hindi ko. Ikaw yung ano, bebe, may kayo. Ayan. Ate, yan na. Jaran. Ay nabalo mga kalay, kakantini kayo. Kakantini kayo. Kakantini yan. Katana na yun. Kakalapin. Uy, mahal mura ka. Mahal mura ka ba yung hindi mo yung live? Mga lukas mo tuloy sa mabait na lang. Mabait. Patay ka bakit? Aligid kaya. Bless na niya lang.
lamang bakit ipulong Gerald. Gerald. Gerald na. Gerald. No, kanayin yung mga pangarap. Uy, ulan siya. Woo! Bakit ka kaya? Ini ang maging Ini ang maging ulo ng albo Hindi may inayata yung tuloy may ngay yan eh. albo ang pangalan mo Hindi nulit Hindi nulit sa banwa Ikarela Ikarela kapusoy Mga tinta Hindi ulit-ulit na. Hindi yan magas. Ay, puso mo? Bre. Hindi na ko yun. Hindi na ko yan. Hindi na ko yan. Nangayin yan. Nangayin. Ay, just yun. Yan yung Facebook mo yan eh.
Ay, mas dali na. Liwang palayo, Marina makapag-isay, ayun natin ba? Ayun bagay-bagay, mawala, nilabanabay, ang malaman ng araw. Mamarikin ba? Ano number? Nilap na yung ano hinihan. 300 na ko tani. 287 yan. 'Di
gagati ka sana. Irita ka bulbul na. Wala ingay. Bati ka nga ng ano, Ate Michelle, agad yun. Ang gigil ka rin like sa'yo. Grabe ha?
Niro. Utang magagama. Sige, sige, sige. Tuloy, tuloy. Bahinggan mo yan. Kanta na yun. Katutok na. Uy, Gerald. Narimigan siguro yan. May sakit ang tangahin. Liwas kayo. Bakong ngayon. Sige. Tara, ito kayo. Sabi ka pa. Sige, bakit ka pa? Liwas para makapagpahinaway mo ito. Tiwa, kanta ni Tame tumakay. Gerald. Ang mga Gerald, ang mabilis ako. imo. Tangan tita mo. Ay, mahal. Tuloy-tuloy yan. Yan. Kita mal-amal Liwan tani kayo. Biasa na ako pala. Sabi na kaya nga po ngayon. Gerald, dalita naman. Diba sabi na nga po ngayon na hindi mo naganap po. Kurang kita. Ay, ito na ako po sa tingin.
Nauli ka, kulit ka, magtabi. Magigitakin. Kawal nga. Kung ano naman punta, ako yung pinagpunta namin. Oo, ito na lang.
Koretang tao. Koretang tao. Yes, ang tao eh. Minsan mo yan, koretang sobra. Kami ikikita yan. Kaya mo man pala hindi eh. Retang pala, nakadaray kaya. Retang hindi natin makakapagtala yung inuwan. Nakapagdala. Ang pera po hindi kaya. Ako na nagtanong dito. Linog na kayo, linog. Hindi. Yung pera ko. May silang. Hindi, masilab yun. Dito. Ano na naman kami? Tatang mo na kung ako din ay tatang Diba? Iyami mangusingkar. kanya tinti. Saya, dia. Yung kami rin kano eh. Kanino? Kami rin dito. Okay. Tatang mo ba lang gamitin ko? Ang ating mula sa makabato niya rin na mga nanin mo. Hello, Montes. Uy, kini ko. Natakin. Galingan nyo doon, lakuman. Sila niya pa maaaring ganyan. Sila niya pa princess. Seven niya pa ako. 7 niya pa ako.